Merong koneksyon ng pag-asa at ang pagbabago. Hindi ba't kapag ang isang tao ay may pag-asa, meron ding pagbabagong nagaganap? Kapag ang isang tao naman ay nakakaranas ng magandang pagbabago, nakakaroon din ng pag-asa. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali ang pagbabago. May mga pagkakataon na hindi mabago ng tao ang kanyang sarili dahil sa kahinaan ng loob at kakulangan ng lakas na magawa ang pagbabagong inaasam. Minsan ang paulit-ulit na pagkabigo kapag nag-try na magbago ay nakapagdudulot ng kawalan ng pag-asa. Minsan naman yung ibang tao ang tila ayaw kang bigyan ng pagkakataong magbago kahit ito naman ay nagagawa mo. Yun bang parang permanente ng nakatatak sa kanila ang mga pagkakamali mo noon at kahit iba ka na ngayon, eh parang di ka pa rin nagbago sa kanilang paningin. Meron ding walang pakialam kung nagbago ka o hindi. Para bang hindi nila nakikita ang magandang bagay na nagaganap sa buhay mo? Sa totoo lang, para sa isang tao, napakahalagang kilalanin ng na mga malalapit sa kanya ang pagbabagong nagaganap sa buhay niya. Halimbawa, kung ikaw ay isang anak na suwail, asawa na naging taksil, manugang na naging sakit ng ulo ng biyanan o ano paman, kung nagsusumikap kang magbago, siguradong inaasam-asam mo na i-recognize ang changes sa buhay mo, di ba? Sino nga ba naman ang gusto na habang buhay ang tatak ng iyong pamumuhay ay yung lumang pagkatao mo, kasama lahat ng kapalpakan at kabiguan nito? Kung nakakaranas ka ng ganitong trato, yun bang parang permanente ka ng mali sa tingin ng iba? Pakinggan mo, sabi ng Bible. Ang sino mang Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Binago na siya. Kung hirap kang magbago, nasa Diyos ang pag-asa siya ay nagnanais na bigyan ka ng panibagong simulain sa iyong buhay. Ito'y nagsisimula sa isang tunay na relasyon sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang pagbabago ay nagdudulot ng pag-asa. May pag-asa dahil ang pagbabago ay posible dahil kay Kristo. Hindi nais ng Diyos na matali ka sa anino ng mga pagkakamali ng nakaraan mo. Nais niyang lumaya ka, bumangon at makapagsimulang muli. Kilalanin mo ang Diyos sa iyong buhay. At sigurado'ng marami pa ang pwedeng mangyari. Asa ka pa.